Red Scorpion. Mahal yan. Mahal ka daw, Red Scorpion. Hindi ba nangangagat to? Ako, patay ka dyan. Yan. Oo. Ah, baka bigla akong akyatan nito. Oh. Grabe ang kuko nito. Oh. Uy, dapat... Kuko. Kuko ba yan? Ngipin. Ano? Gusto mo para makita mo yung itlog? Itlog. May itlog yan eh. Nakatayo yan, ha? Alam mo, yung ano niya, yung buntot niya, yun yung ano eh. Andun yung lason eh. Ano pa yun, Choy? Kailangan painugin mo pala ng gusto yan. Kasi, ano eh, hindi pa pala magulang yan. Wala, patayin nyo na to. Magsumbong yan dyan sa kasamahan niya. Niloloko. Magsusumbong doon sa kasamahan. Magsusumbong sa kasamahan. Ano yan? Ano? Choy, kayo tayo, Choy. Sige, kumain na kami. Jo! Kayo mo na, Jo! Kumain na kami. Jollibee to. Jo, Jollibee ang to. Uwi ako si boss ng santol eh. Oh, Supreme. Jo. Maglagay ka sa ano? Pa. Ha? Ako JJ na. Oo. Ang tayo matulog. Sangalan. Galing ka kasi kay JJ. Wala rin. Tingin ka rin pala yun doon. Ito, wala tayong ano na. Buisit kayo nag-upa kay boss, ano? Bakit? Hindi nagbayad? Baka yung extra natin, pag yung ano na tayo doon, nagkakalahati lang na, ano, wala ba yan si ate? Wala.
lang tig-isa, oh. Isang dako lang din yung uy, binibenta to sa online. Yung nakahiya. Ito na yung paragis. Ito. Pinat mo ba? Ayan. Paragis. Ay, talaan mo ko niyan. Ilaga ko sa boss ko. Yan, paragis. Oo, paragis yan. Lahat ng ano mo, lahat ng sakit mo dala nito. Pati sa mga babae na may mga bukol sa matres. Ano yung sakit ko ata, hindi makuha niyan. Bakit? Bulsa. Diyan, Sakit ng tiyan. bibilad muna tapos laga. Ah, ibibilad mo na siya. Tumutubo ito, Jo. Di ba minsan sa probinsya, yung sa gitna ng kalsada, no? Hindi nadaanan. Oo, yung hindi nadadaanan. Pero yon talaga, wag mo anuhin yun kasi. Tamang ugat niya no, yung hugasan. Oo. Ayan. Matutuwa si bossing ko mamaya, meron tayong paragis. Saka yung kawayan. Kawayan na. Yung magtatanim daw ng kawayan doon. Ah. Doon kami galing kanina, oh. Galing na ikot natin yung bundok na to. Ay, ito pala ang